salamat po sa lahat ng nagpunta ngayong hapon, ngayong gabi. Thank you so much. Gmall, maraming salamat po. At alam niyo naman kung bakit tayo nandito, because of Beauty Derm. At palakpakan naman natin ng Beauty Derm. At palakpakan naman natin ang CEO ng Beauty Derm, Ms. Rhea Tan. Love you, Ms. Rhea Tan. At syempre, may magandang balita kami sa inyo ngayon dito sa Gmall. Meron ng Beauty Derm Store. Congratulations, Tre Jolie. Tama po ba ang pronunciation ko? Tre Jolie. Kahapon, Tres Jolie ang basa ko. Tre Jolie. Mr. Dwight, Ms. Christine, congratulations po sa inyo. At sa lahat po na nagtatanong kung saan po ang beauty store natin, sa second floor po ng Gmall. At sa lahat ng gumagamit ng Beauty Derm, dito po sa Gmall meron na po ng Beauty Derm. And para sa inyo, ilapit na namin sa inyo para hindi na kayo mahirapan. I love you. At sa lahat na nasusuporta sa amin dito, thank you so much, Candice. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you so much. Thank you. Salamat po sa inyo lahat. Gusto niyo pa ba? Gusto ko pa din. Yun naman. Mahal ko naman the Bohemians. Alam mo, sa lahat ng mga probinsya na pinuntahan ko dito sa buong Pilipinas, Davao ang pinakamarami kong pinuntahan. Siguro, talagang every time na pupunta ako dito, talagang hindi ko pagkakalap sa amin. Thank you so much. Maraming salamat po sa support ng mga Sa ganyan yung ko ang name sa... Wala ka ba ganan? Oo. Budoy. Hello po, yun o, meron pa tayo na gano'n. Ayan, ang dami ba ng tao, ngayon ko lang nakita. Hello po sa inyo. Nag-enjoy ba kayo? Alright, isa pa, para sa inyo yung kanta na to, isa sa mga paboritong kanta, pero bago kong kantahin na kanta, gusto ko may makasama ako dito sa stage. Narinig ko lang. Sino po pwede? Kayo po ako nila. O sige nga, tatlo, kailangan na tatlo pa, isa pa. April! Okay na tayo. Sino po pwede? Sino po pwede? Isa pa. Ay, wala na. Hello po, ano pong pangalan nyo? Lian, Ate Lian, ilang taong ka na po? 22 ba? Ito po, what's your name? Sabrina, ilang taong ka na? 14. Ano po pangalan nyo? Miss Mizara, if you don't mind, how young are you? 18 years old. 27, turning 28. Oh, parang, Ayan, nagmanahin ko kayo ng isa sa mga paborito kong kanta. At sa lahat na nakakalaman ng kanta na to, sabayin ko po ako para sa music. I love you too. Pauline, ano ka dito sa mga dito? Ano mo yan na nakita mag-isa niya? Ha? Isa pa? Gusto mo talaga? Uhilig ka ba? Ha? Okay.
Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, dito doon para po sa inyo. Oy, wait lang, may binibigay si Mami Ray! Mami Ray, tulog kita, Mami. Asan? 500! Woo! 500! 500! Hindi ako kaya to na level, ma. Ayoko nun. Ayoko nun. Very generous talaga. Ma'am SP, allergic na naman ako. Yung 500. Sabi, di ba? I love you. Palakpakan naman natin si Miss Raylan. Palakpakan naman natin si Miss Christine and Mr. Dwight. Congratulations again sa Treasury. Ayan, sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ito pa, huwag kayo maalis. Marami pa akong surprise para sa inyo lahat. Excited na ba kayo? Ako na magpapakilala, pwede ba? Ito, ang pinakaminamahal ko. Ayan. Namiss ko ba si Aubrey? Namiss ko ba si Jowa? Ito na, ang pinakamaganda para sa akin. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Rita Daniela! Ano sabi mo, pinaka? Minamahal ko. Tatanungin ko ka, pwede niyo ako sabihan, okay ba yun?
Ayan, maraming salamat po. At nakita nyo na ba, syempre na napakaganda namin CEO. Oha. Taray, oh yes! Maganda rin boses niyan, guys. Hindi nyo lang alam. Eto na nga, guys. Gusto niyo pa ba ng isa? Hindi ko ramdam. Gusto niyo pa? Ito, sure na po alam niya. Pero bago na, sino pa dito yung magaling sumayaw? O, parang ano ka te? Agad-agad ang Si Dennis! Si Dennis! Saka isa pa, ano na naman? Si Dennis, 1,000 na natin. Yan. Pang-dinner na natin! Pang-dinner! Kuya, ano ka ano? Wilkins po. Wilkins po. Wilkins? Ay, taray, Wilkins. Wow. Taray, madal. Ano tawag ka na, Wilkins? 21 po. 21, taray, hindi ata. Gusto ko yung kamay niya na sabayaw ko na agad. Naku, may magagamit sa'yo. Ilan na po, kuya. Asan si ate? Ay, ate, wow. Ate, at asa energy mo, ano ka pa nakita? Ano po pangalan niyo po? Julayka. Julayka? O, taray na mga pangalan dito, ha? Julay. So, kailan na birthday mo? Sabi ko nga. Ate, ilan taon ka na? 20. Ah, ginagapalayo. Single ka ba? Ang hindi mo. William, single ka ba? Tigil. Ba't parang hindi mo nasagot agad? Hindi ka ba masaya? Masaya naman. Okay, dahil dyan na naman. Gusto niyo ba maging masaya, guys? O, sayaw lang kayo, ha? Kakalingan to. Meron tayong prize pa galing sa beauty derm. Kapote. Galingan mo, nauna, ha? Kaya-kaya to. Music, please. Oh, kaya-kaya mo yan, kuya. Kuya, isa ka. Kaya na nga. Isa ka po. Yeah, umulit ko na, ganito ako sa lirik. Ang puso ko ay lakas mo, bro!
saan ba? Adi ka lang. Oh, 1, 2, 3. Siya yung may kasalanan, siya yung